genuine na Bicolano. Hello, good morning sa inyo. Ayan. Ano ulam? Nungka po. Anong pangalan nito? Amelia po. Ito. Elaine, hello. Ay, kambal kayo? Saan ang bahay nyo? Bayan po. Dun Sa bayan? bayan po. Oh, ayos ah. Si ano, anak to ni Ate Ann. Ito po mga Kabicolano yung ano, sinasabi ni Ate Ann na galing siya ng Amerika. Tapos siya lang mag-isa umuwi. Tama ba? Apo. Bilib na bilib ako sa'yo kasi, pero matanong ko lang, paano mo na ano na ikaw lang mag-isa? Kaya mo? Apo. Saan ka sa Amerika? Sa Florida, Naples po. Sa California mismo? Florida po. Ay, Florida? Nawalan po ako ng takot magbiyahe mag-isa kasi naalala ko na ginagawa ko to para sa pamilya ko. Vote Sally for President. Di, ibig sabihin, di ba ilang taon ka na ngayon? 10 years old po. Alain mo sa 10 years old na bata. Bihira yung ganyan eh. Kasi, di sa totoo lang, ako nga, hindi pa ako nakakarating ng ano eh, kahit man lang sa kabilang Davao or ano. Ikaw, bilib na bilib ako sa'yo eh. Ikaw yung susunduin sana namin. Nasabi ko, quarantine ka pa nga. Bakit nga ba hindi ka na kina-quarantine? Kasi po below 12 years old lang po ay hindi na magka-quarantine. Okay. 10, 12, below. Ito talaga, hindi nakaka... Pero, buti, pinayagan ka ng tatay mo para sumakay ka ng eroplano para umuwi lang dito sa Pilipinas. Opo, kasi po dumating na yung green card ko so pinayagan niya na po ako umuwi. Pero yung unang pagpunta mo doon, hindi ka natakot or nangamba? Hindi po. Baka mawala ka? Pag-take off lang po, natakot ako. Oh. Pero pag nandoon na yung tatay mo, sinundo ka na. Opo. Nung pagpunta mo ron. Opo. Pumunta po Ala. na siya pong New York, then sa Florida. Pumunta muna ng New York. For the interview. New York po, For the tapos interview naman nag-stay this. siya ng ilang days, then Florida po siya. Florida. Ang galing. Kumusta naman doon sa sa Florida? Okay lang naman po. Parang wala ng COVID dun kasi po wala na silang face mask. Pero po may face mask pa rin po ako kasi po wala po akong tiwala sa mga tao doon. Oo. Kainin mo na yung pagkain. Ang galing mo. Congrats ha. Nakauwi ka uli dito. Thank you po. Pero dati, nalulungkot ka ron. Opo. Bakit ka nalulungkot? Ayan doon naman yung tatay mo. Wala po si mama. Hindi ko po masyadong kaklose yung daddy ko. Mag-isa lang po. No. Mag-isa lang. Oo, kawawa naman. Ilan buwan ka doon? 4 months po. 4 months ka doon. Akalain mo yan, 10 years old? Kain dala? Ikaw lang mag-isa umuwi. Malaki. Galing pa ng Florida, Ikaw? 11 red. Amerika pa. Akalain mo. Whiskey? 5. Ang lakas ng loob mo, ano? Kasi tumigil ako. Talagang, ano. ng bago. Congrats sa'yo, ha. Bagong city. Ano mo mapapayo mo sa mga bata na katulad mo na malakas ang loob? Sana po huwag kayo kabahan at huwag din kayo malungkot kung wala yung magulang niyo sa tabi niyo. Kasi yung iba nagtatrabaho sila para may pangkain kayo sa pang-araw-araw. Ang galing naman ng batang to. Ayan po yung nanay niya. Napakagandang nanay niya. Pero nung parang ikaw patuloy na takot yung anak mo. Bilib lang ako eh. Grabe yung bata na to. Congrats sa'yo ha. Nung sa aeroplano, ano daw siya, siya daw yung bida doon. Oh. Siya lang bata. Pero hindi ka kinakabahan na ano? Hindi, kasi nga, nung sa airport, natin ko, may assistant naman siya. Sinusundo ng mga assistant niya. Kasi may bayad yun eh, $100. Bali, malaki palang bayad no? $100, one way lang. Oh, grabe. Bali, sa balikan niya, magkano pa masahe? Abot ng... Ang pag-uwi niya ngayon, Ano to stand, babae na lang? 92,000, tapos hindi pa kasama, 92,000 siya lang. Ay, grabe. Hindi pa kasama yung mga swab test, ganun. Mali, buti kay baboy. Tapos
Yung assistant niya, $100. Siguro abot ng 100 plus? 100 plus. Ay, grabe pala. Ang mahal pala, ano? Hindi pala kami pwede pumunta ron eh. Hindi kasi iba naman, mahal kasi peak season ngayon eh, sa amin. Oo. Kaya mahal. Pero nung pagpunta niya doon, 50,000 lang yata. 50,000. 57. Nung pumunta siya. Sabi ko nga, yun nga, sabi ko, i-interviewin ko siya, inaabangan ko siya, nandito na pala. Oh, kasi nga, bibira sa mga gano'n na bata. Ako nga eh, may edad na ako, 42 na ako, pero di pa ako nakarating kung, Na ano, yung malakas ang loob. oo, kalahin mo, Amerika, uuwi ka ng Pinas, siya lang mag-isa. Hindi siya natakot. Emotional stress lang siya pagdating sa Amerika kasi wala siyang makausap. Grabe, ang bilib na bilib ako kay Boy. Anong wala na yung pangalan mo ulit? Stanley po. Stanley? Ano apelyido mo? Rin. Red? Rin. Eh, green. Tingnan mo. Ang guwapong bata, oh. Grabe. Boy, mas malaki pa siya sa'yo dati. Magkasing ano lang No? kayo, no boy? Pogi. Bilib ako sa'yo. Ilang taong ka na, boy? 11. Ito, 10. 10 lang siya, pero umuwi na galing Amerika. Siya lang mag-isa. Kulang na lang ko. Ayan po mga kabicolano, ano din itong bata. Na bira kasi yung gano'n na, ano, na mga bata eh. Sa ato nga, kami nga, papunta lang ng Maynila. Pag ikaw lang mag-isa, matatakot ka eh. Sige, magkain ka na. Salamat po te, Ate Ann. Oo. Salamat sa ano, kahit pa paano, nakauwi na siya. At salamat din sa'yo. Ah, Ikaw yung tumulong sa amin para... okay lang yun. Si Bicolano Elvin ang nag-ano sa'yo. Nakasubscribe. Tumulong din. Nakasubscribe po ako sa YouTube channel. Thank you so much. Si Bicolano Elvin nagtumulong sa'yo na pumunta kami ng DSWD. Sinamahan ko lang yung mama mo. Kasama kami ni na tita mo. Kaya hindi kami maka... Okay lang po yun. Importante po eh si ano makauwi at masamahan natin. Stress na stress tayo noon, no? Oo, grabe. Sabi ko naman sa iyo, basta nandito lang kami, nakasupport kami sa inyo. Walang problema. Opo. Maraming salamat din. Ayun. Ayan po mga kabicolano. Bilib po ako doon sa batang yan. Kasi sa murang edad niya at siya ay nakauwi na ng Pilipinas, galing siya ng Amerika. At bilib po ako doon sa batang yan. Kaya po mga kabicolano, yung pag malakas lang talaga ang loob mo, eh saan man mararating natin. Basta at meron tayong gawa at pagsisikap. At kayo mga Bicolano, maraming salamat sa sumusuporta sa Bicolano Elvin. Huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at pindutin yung notification bell para updated po tayo sa mga bago nating video. Maraming pong salamat. Bye-bye po.